Yun, hello guys, this is Ace of Ace Picture TV. And ay araw ng linggo. Good morning sa lahat. Yun, kapag-vlog ulit tayo. Long time no see. Yun guys, may event tayo ngayon pupuntahan dito sa season. Gaganapin sa Season Stadia ngayong araw ng linggo. Naglitan lang, drop lang natin yung tulong natin sa beneficiaries natin. Actually may tatlo tayong beneficiaries ngayon. Kaya dito rin lang sila sa season. Salamat nga pala sa nag-invite sa amin, sa nag-organize sa charity event nito. Yun, kita-kits mamaya sa event. Ingat sa mga kapwa riders na pupunta ngayon sa event charity ngayong araw na ito. Ingat tayong lahat. Ride safe sa atin lahat. Balita ko maraming pupunta mga grupo ngayon. Iba't ibang grupo, iba't ibang lugar. Saka may mga solo riders din. Kita-kits ulit. Ingat. Yun, dumaan kami dito saglit sa season public market para kumain. Hindi ako nagalmasal eh. Kain tayo. Motor ni Flor yun, di ba? Motor ni Flor yun. Pataasan si Flor. Dito, kain tayo dito. Burger na lang tayo. Ha? Ah, sige, balik ka kaagad ah. Kain lang ako dito, nagugutom mo. Hindi ako nagalmasal. Ayun, shoutout nga pala sa RMRCP. Yun yung group na nag-organize ngayon sa charity event sa season. Dito sa season. Nagutom ako kaya kan. Hindi ako nagalmasal kasi kaya kain tayo. Yun, kakatapos namin kumain. Kumain lang ng siopaw. Siopaw. Diretso na kami ngayon dun sa season Stadia. May mga kasama ko si GR at saka si Romnick. Tatlo lang kami. Napakadami namin. Pero okay na rin, at least nakapunta sila. Akala ko nga ako lang pupunta eh. Kaya salamat na rin at may kasama ko. Shortcut na lang kami dito sa may Bila. Hindi na kami sa ice plant. Dito na kami para mas madali. Si Edwin yun ah. Edwin, shoutout sa'yo, paring Ed. Pipilex. Bumba si GR. Dito na kami sa season. Bayan ng season. Ito yung munisipyo namin dito. Season Municipal Hall. Ay sige sir. Sige sir, salamat. Hanap kami ng park. Paparkan dito. Dito na lang siguro. Ano ba? Or dun. Pagparkingan tayo. Dito yun. Dito na tayo. Dami ng mga group. Ano pinangalan mo dito? 950. Hindi naman gaya mo. Oh, ito si JR. Sama ko. Ganda ng motor oh. Bumba kanina doon sa tulay eh. Saan si paring Romnick. Kaya sabi ko sa'yo, ilagay mo eh. Dito lang naman tayo. Bigay ko rin. Right, dito na kami sa Stadia. Ang si GR oh, pinark yung motor niya sa lilim. Right.
Oh, attendance tayo kayo. Attendance tayo. Surat mo na. Jar. Adventure TV. Si Jaro nag-attendance. Baka pang ninja na naman yung perma na. Kimbinto kayo, number din na. Digikas yan. Egbert Mati Presidente. Name of President, Egbert Mangi. Right, baliktad. Papawisan ako si Jero. Alright, Jer. Diyan na sila po yung sticker. Karupon. Sabit niya. Pitoy. Ano yan? Para kampanya? Ha? Barangay election? Ang aga, ah. Ang aga ng kampanya ni Ski Chairman Romnick. Ito na din natatong sa akin. Dito ba magkano rin doon? 35 po isa, 3,100. Ay, sige, agaray ka. Watch out! Watch out! Shout out! Papi! Alright, namimigay ng sticker, oh. Naibusan? Gusto mo rin, boss? Sige. So, ayun guys. Natapos din yung charity ngayong araw na ito. Yung mga kasama ko, nagkanya-kanya na. Yung mga gawain pa kasi sila. Kami. Kasi pati ako, gagawin din ako sa bahay. Buhatin namin yung sopa, pupunta namin Santa Barbara. So ayun guys, salamat niya pala sa mga pumunta kanina, nabigyan ng sticker ng Adventure TV. At lalong-lalo kay Romnick. Ayos ah, ayos pre. Salamat sa'yo kanina. Siya yung nagbigay ng mga sticker ko kanina. Gulat ako kanina, humihingi ng sticker ko. Akala ko isa lang. Yun pala lahat, para i-distribute niya sa lahat ng mga iba na dumalong riders. Salamat sa inyo guys. Salamat sa suporta. Salamat sa walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. So ayan guys, kita-kits ulit sa susunod kong vlog. Ride safe sa lahat. God bless. Peace out.